Isang magandang araw mga kaibigan. Ako ang inyong makakasama ngayon sa video na ito upang pag-usapan ng isang mahalagang paksa kung paano nga ba kumita dito sa online bilang isang baguhan dito sa YouTube. Alam mo ba na pwede kang kumita ng malaking pera dito sa YouTube? Oo, tama ang iyong narinig kaibigan. At sa video na ito, tatalakayin natin kung paano nga ba ito gagawin at nang makapag-umpisa ka ng kumita dito sa YouTube ng real money. Una, kinakailangan mong magkaroon ng YouTube channel. Pumili ka ng niche na madali para sa iyo upang hindi ka mahirapan sa papaplano ng mga future videos mo. At kapag may napili ka ng niche, umpisahan mo nang gumawa ng sarili mong YouTube channel. Huwag mag-alala kaibigan sapagkat madali lamang itong gawin. Mag-sign up ka lang at i-customize ang iyong profile. I-turn on mo na rin ang step 2 verification para sa future security ng channel mo. Mag-create ka ng YouTube banner. Magagamit mo ang Canva sa paggawa nito. Don't worry, libre lamang mo magagamit ang Canva. Maglagay ka na rin ng about para sa channel mo na kung para saan ba ito at ano ang maaasahan ng mga viewers mo sa iyong channel. At kapag ka na-customize mo na ang iyong channel at looking professional na, tara na at magpatuloy na sa susunod na gagawin para sa iyong channel. Ang susunod mo na gagawin ay magplano ng mga video na gagawin mo. Sino at ano-ano nga ba ang target viewers mo? Sikapin mo na makagawa ka ng mga video na makakapag-aliw o makakapag-educate sa mga manonood mo. Ito ang unang hakbang sa pagiging successful YouTuber. Makakatulong sa iyo ng malaki kaibigan ang pagpaplano at paggawa ng video script. Kung kaya't gawin mo itong habit sa kada gagawa ka ng video mo. Pero, ito na ang tanong kaibigan. Paano nga ba kumita dito sa YouTube? Well, kinakailangan mong i-monetize ang iyong channel. Paano nga ba ito gagawin? Kinakailangan mong maabot ang 1,000 subscriber at 4,000 watts hour sa looban ng isang taon. At ang may papayo ko sa iyo kaibigan, make sure na original ang mga video mo. At kung reuse content naman ang mga video na plano mong gagawin, make sure na qualified ito at sumusunod sa patakaran ng fair use policy ng YouTube at naayon ito sa 4 factors nito. At make sure din kaibigan na mayroon itong value. Lagayan mo ng sariling unique spin sa pamamagitan ng commentary, criticism, parody, or gawin mo itong for educational purposes. At huwag i-replika ang buong video sapagkat mali at hindi ito maganda ang epekto. Another tip kaibigan, ang high editing o advanced editing, adding caption, transition, adding music or sound effect ay kulang at hindi ito pasok sa fair use policy ng YouTube. Bagamat mababago mo nga ang video, pero hindi nito maitatago ang katotohanan na ito isang reuse content lamang at siguradong hindi ito papasa sa YouTube monetization o dito sa YPP. Kung reuse content lang din ang like mong gawing video kaibigan, may papayo ko na alamin mo muna at unawain ang YouTube fair use policy. Panoorin mo ang video ito kaibigan at sure ako na makakatulong ito sa iyo upang mas maintindihan mo kung ano nga ba ang fair use policy ng YouTube. At para sa mas marami pang future insightful tips kaibigan, huwag kalimutan na mag-like, comment, subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga video natin. Alright, at ngayon na aprobado ka na kaibigan sa YouTube monetization, aalamin na natin kung paano ka nga ba kikita dito sa YouTube monetization. Ganito lang yan kaibigan, kikita ka sa pamamagitan ng advertisement dito sa YouTube, sponsorship, membership at affiliate marketing. Iyan ay ilan lamang sa maaari mong pagkakitaan dito sa YouTube channel. Kailangan mo lamang ng tamang dedikasyon, hard work, at diskarte sa mga video mo. Tandaan mo kaibigan, ang success ay hindi nakukuha sa madali ang paraan. Kung kaya't huwag basta susuko na abutin ang iyong pangarap, ang lahat ay mayroong tamang panahon at sigurado naman na maabot natin ang tagumpay sa tamang pamamaraan, tiyaga at sipag. May mga YouTubers na nagtagumpay kahit sila ay mga baguhan lamang sa larangan ng YouTube money making. Ito ay dahil sa passion at consistency. Kung kaya't magkaroon ka ng regular na pag-upload ng mga bagong video para sa mga viewers mo. Tandaan kaibigan na gawing quality ang mga video mo. Sapagkat mas importante pa rin ang quality video kaysa sa dami ng video na wala namang quality. Ngayon naman mga kaibigan, huwag kalimutan na mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-click ang notification bell para palagi kang updated sa mga video natin. At para mas maging successful ka kaibigan, pag-isipan mo, planuhin mo, gumawa ka ng video script para sa mga topic na interesado ka at interesado rin itong mga manonood mo. O di ba mas exciting kapag ganyan? Huwag kalimutan kaibigan na importante rin ang thumbnail at ang video title sapagkat ito ang una nilang makikita sa mga video natin.
Kung kaya't dapat natin itong gawing kabigha-bighani upang ito'y kanilang i-click at panoorin. Sumali ka rin kaibigan sa YouTube community. Makipag-ugnayan sa mga subscriber mo at palakihin ang iyong audience sa pamamagitan ng pag-interact sa mga ito. Sa totoo lang kaibigan, hindi ito madali. Pero kung may passion ka at hindi ka tumitigil sa pag-abot ng iyong pangarap at pagtuklas, sure ako na malalampasan mo ang lahat ng mga challenges dito sa online money making sa YouTube. Maraming salamat sa pagtuto kaibigan. Sana ay magtagumpay kayo sa inyong YouTube journey. Huwag kalimutan na mag-like, mag-comment, mag-subscribe, at i-click ang notification bell. Hanggang sa muli kaibigan, and I will see you soon.